Anak din ibang sumpido, mga basi-basi. I-plastic mo. Kuya, di ho, oh. Pero pwede nga ba yun? Takluban mo muna. Tapos parang mga mo ano. Ay, alam ko na. Ano ka? Oh my God. Yan, parang mo na maumag ano. Ito na mo, may taklong hole. Ito na maabot yun. Chicken. Hotel chicken. Pag-chicken sa kuhan. Ito sin. Nauna yun. Na magkaraan sin ano. Bara-bara pag-pagpiliit. Grabe na pag-piliit ha? Grabe. Kaya nauna yun yung karaan. Dito na pag-pagpiliit. Ito ka magkaraan ka mo. Kaya yun ito. Butang sa plastic ng pakaan sa iyo. Oh my God. Nagbubuluan ka na. Maano talaga yun. Kaya dapat parang. Pagusok ka. Kita pang. Sa paan na. Hindi ko na bumili kita ng suka. Suka na yun. Ang babad mo yung kawan. Dada. Ay lang. Mas makaunan ka. Mas makaunan. Coffee. Balik ka dada. Ano naman yun? Dahil naman nag-start. Kailan mo man ito na. Napundo ka sila. Thank you, 19 million. Kaya may kulay. Cause everybody's gonna be another mountain. Sana papa mo. Hello. Kain na. Your hair is so good. Can you show me your hair back? Tick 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 cha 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 da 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 da. Oh my God. Thank you, 24 million. Good morning. Figure show, huh? Your hello, MD Jubar. Hi, Bella Khan. Good morning. Do you cut your hair at home or go to salon? Go to salon. Go to salon. Why you live there is a dead people. My father's died, so that's why. This is my father. That's my father.
Rest in peace. I appreciate. Thank you, Hieronimo Pablo. My father's name is Pablo. My father's name is Pablo. Hieronimo Pablo. And I need you more than that. I need you more than that. Thank you so much. Kurang mo. Ito. Come on. Bisa na? Direk kasi yung kaya ito. O, bangala ko. Hindi lang ang kamali ang dog. Quiet, dog baby. Ako na nga nino, kung nag-ibig. Pwede kayo magkain. Ito, siri, ilit ka na. Hindi kaya di, hindi kaya di. Kain. O, yun. Hindi ka nga parehas na lang yung isang oyster sauce ng gihapon niya. Pang Taiwan. Oyster sauce pang Taiwan. Hindi ba daw? Ay, nagdaro pa ako. Oil. Ay, wala sa amin to. Pagbukal. Hindi ko to alam. Wala sa amin kasi social kami. Pang mahirap to. Oh my God. Bakit kailangan mo yung ganito sa mahirap na bansa? Charot. Mayaman ang bansa namin eh. Lalo na sa nasa modern kami town. Nako. Hira kami bagatin sa din. What is this? Vinegar. Olive oil. Olive oil. Ay, hindi na kailangan ng olive oil kasi malana na siya. May yung olive oil. Parang patis. Alam. Wala sa amin ito. Masyado kasi kami yayamanin. Halipay lang, sister. Excited ako eh. Tumagad paglagay. Mainit na, no? Kasi ayaw ko nang papaparaan mga hindi na masyado yung pa. Init din lang naman. Papatanggalin mo pa. Papa. My God. Ay, init na daw. Oh my God. Kailangan ba talaga dahan-dahan yung init? Nandito na naman tayo sa exciting part.
Pa, laro ko yun. Haraan. Dapat sa Krokto ka daw ba? Para matasya sa ating lahat. Lalo natin. Bunso, ang paray daw. Busy pa? Magtulog ka na. Mol ang. Ako naman para matasya tayo. Tapos ka na, Saira? Alaman po ko sa pati. Sana ay ako na lang. Ang ano dayon da? Pa, yung kayong pasing ka na, bulan kung pa siya. Bulan. Kukuha na lang hanin ka. Alangan. Kaya ko namang ilaban ka pa. Hinahanap ako bilang karingan. Nawag na uunahin ko. Thank you so much. Thank you. Patay tayo dyan. Saan yung mga? Hindi ko na lang talaga hindi siya naging yung mo. Maria. Dalawa ko lang sa tayo. Dalawa ng dalawa ng dalawa ng dalawa. Bawa bukas pa sa inyo. Sana? Ano yung plato? Ano yung plato? Oo. Oo. Ako. Hindi ako ninigadan dyan. Balik ko na lang. Alam mo na. Gana? Sana kayo? Nalilinis tayo ng bahay niya bago siya mabalik na. Isda. Sama. Puro ka na lang sama, tumigil ka. Isda.
Hindi ka naman kumukulong. Kaya huwag ka na magsabi. Hindi ko na. Ang ganda. Tagal-tagal ko natin. Kaya nga, buti. Buti, mas mama eh. Saka lang pa. Hindi ko dalawa. Ayaw mo pa bumami. Sabi naman ni, "Uy, yung inaano ko hindi ako sinasabi." Balik ka din. Hindi ko mahilig sa masakayan. Ano mo? Hindi ko muna ulam. Hindi, nagkama ka na dito. Ito na, gusto mo? Ay, pa-high blood. Uy. Kaya lang. Nasaan? Lola? Nasa labas ah. Hindi din yung iiyak ko. Umiyak. Ito sa labas? Yun? Hindi sa labas? Uy, doon tayo sa labas? Doon tayo sa labas? Oh, doon sa labas ka. Ayun, doon Kumain na. ng kanin tsaka ulam mo. Oo, dapat dala Tapos kung gusto mo pang bumalik, kumuha na lang tayo dyan. Ayun, oh. Ay, gusto mo yun, oh. Dali mo. Wala ka sa labas. Ito ba, inat dito. Hindi, lalabas ka na kasi may ilan. Umiyak yung bata. Bakit lang talaga para sa... Kayo po. Kain. Sige, kain. Kaya pala umiyak. Kaya pala tahimik. Tulog. Kaya pala. Mainit eh, mainit dito. Lumabas pala yung magkamano. Hindi ko alam. Nandun kasama yata si
Oras nagabot si Richard. Parang, Las Toledo, Las Media. Maalas. Tapos magkakaulit pa mo na, dagdagan mo na ng papel ng kaano. Kasi sabi ko magtulog. Dapat na. Hindi sa mga yero. Hindi yero doon. Yelo. Kanina, libre ang yelo. Umuhala daw doon. Unang doon. Mamaya na lagyan. Wala pa mga masyadong tao. Sa bangka. Mamaya yung dating sa mga Namay na yung gabi. Bay, meron pa naman yun. So, hindi mo na gabi na lang sa madami. Dito lang. Dito pa muna o patayo. Hindi ko na magkaon. Kaya aga man, wala man yung bantayan. Pwede. Ay, mga mataang job, nasa. Paggabi pa nun, bawal ko matulong yan. Oo, so wala tayo may tao kasi. Dito sa balik, yung saranggot na Oo. Aga na lang. Aga. Kasi yan, ay ano po dyan. Bukas lang ang kamot, nakamot ako. Ano da? Ang pagkalit ang dito sa sulit ko. Malalit ko ang dito. Sinama mo sa luwas.
Basa ka na lang. Ini, sana. Mulat ka. Sa iyo na yun. Doritos. Pasalabin ka. Ayun, hanggang. May ano pa ba ganyan? Ano pa ba? Bawal video sa amin. Pwede. May, kapabali ako ng si Dindin. Ha? Kapabali. Pakalig ko na yung video mo. Kasi nag-usap pa kami ni Papi ng matagal. May kwento pa nga sa akin ng nagalit nga nito sa kanya si Ate. Dahil gusto ko talagang gusto ko dito nito. Ikiyaw sa ibang ganyan. Papatingin ko ako kung magtubos. Bilas. Ay, naman. Kahit ang pangkyon. Ha? Ang pangkyon. Pangkyon. Kasi kaming bulhan. Yung ngayon dun. Ano tayong kaya bundon? Sausawan. Hindi ko na lang yung pamagan sa ito nila. Taon. Teka.
Ay, Tinini ko naman, may ginaw. Hindi na ulit iladala sa kanila. Sabi ko, bawal yun na. Sabi ko, hayaan mo pagsabihin ko, baka nawawala din sa sabi ko. Nalimot na kayo na mag-rementa ko. Sabi mo, hindi. Sabi mo, oo. Siguro na ilagay na kaya sabi sila. Makakyoon. Kasi pagkain. Tiyo. Kaya ang mga Tiyo, Toy. ang mga bata pala ni Cynthia, nagkaraon na. Patawang na ako magbigyan. Kao na. Tiyo, Toy. Kadala sa tangkaraong kaon, makaon na lang ito. Ma, ano na.